Hello viewers! Gaya nga nung nakita ninyo sa thumbnail, papabilisin natin itong laptop na to by doing hardware upgrade. Papalitan natin yung hard disk drive o yung HDD nitong laptop at magdadagdag na rin tayo ng RAM. Ito yung SSD na ipapalit natin sa hard drive. Mas mabilis kasi itong SSD compared sa HDD. Dadagdagan din natin yung RAM ng laptop para sa additional boost of performance. So ito yung itsura ng RAM para sa laptop. Itatabi muna natin to para makapagsimula na tayo. Ito yung mga screw. Nandito naman banda yung hard drive. Nandito rin yung RAM natin. Unscrew na natin ito para matanggal natin itong case. Tatanggalin natin itong tatlong screw, pati yung dalawa dito sa taas. So ito yung hard drive disk na papalitan natin ng SSD. Dito naman natin ilalagay yung additional na RAM sa empty slot na to. Kailangan natin ulit mag-unscrew para alisin yung hard drive. Naalis na natin tong apat na screw na to. Pati yung connection ng hard drive. Makikita natin naka-frame yung hard drive. Ito yung frame niya. Kailangan din natin tong tanggalin. I-unplug din natin tong connector sa mismong hard drive. Natanggalan natin yung hard drive. Makikita ninyong HDD yung nakalagay dito. Ito yung traditional na storage disk. Mabigat at mabagal. Ito naman yung ipapalit natin, SSD. Itong sa kanan, HDD. Itong sa kaliwa, SSD. Mabigat itong HDD compare sa SSD. Sa connector, pareho silang klase. Ayan. Ngayon, ikakabit natin yung frame para ma-install na natin to sa laptop. Ito na, nakabit na natin yung frame sa magkabilaan. Pati yung connector. Yung connector muna unahin natin ikabit bago yung mga screw.
Okay na. Tapos na tayo sa SSD. Dito naman tayo sa RAM. Yung built-in na RAM, nandito. 4GB yan. Ayan. Dito naman sa empty slot na to, ilalagay natin yung additional na RAM. Magdadagdag tayo ng 4GB na RAM. So, ang magiging total ay 8GB. Ganito dapat yung orientation. Dapat tugma yung notch. Ilalagay lang natin ng naka-angle. Tapos ipupush downward hanggang mag-lock itong dalawang sa gilid. Ayun, tapos na tayo. Babalik na natin yung cover. Inopen ko na yung laptop. At kung mapapansin ninyo, meron na siyang Windows operating system. Kasi yung inilagay nating SSD ay may pre-installed na operating system niya. Kaya pagbukas natin doon sa laptop, ready to use na siya. Buksan natin yung Task Manager para makita natin kung nare-recognize yung inilagay natin mga hardware. Ito yung sa memory. Makikita nyo yung 8GB na to. 4GB yung original plus 4GB na idinagdag natin. Ito naman yung sa disk. Makikita natin na-recognize na nga ng computer na SSD yung ipinalit natin storage disk. Ayun, tapos na yung hardware upgrade natin. So thank you for watching. Kung meron kayong tanong, comment nyo lang at susubukan namin sagutin.